Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si Rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya su number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito.
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabuwasan. Bakteryon Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamata si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes sa pizza 24 ada bulan na Nobyembre 2025. 31 days more to go before Christmas. Jadasaray ulo na balita lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Mistaken identity so agawan shooting incident Jad Bali na mga dan Pangasinan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duaran driver simbatig Jad patambalan kayeren abangga na Toyota Hilux sa kayso inatay. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pinaulit iya kampanya kontra illegal ya droga laki narel anti-illegal drug bypass operation jada balay na bayambang. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo saray ulo na balitad nasyonal. Saldico initdan na ultimatum pian unsuko. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Interpol red notice kinero laban adakinan Roque. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Dating Senador Enrile Alagarenla at libingan ng mga bayani. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Presidente Marcos, First Lady Lisa Marcos maraan ada pamabatikos at sikara lapod unanda sukipapasen na bansa. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Bureau of Immigration akahaya alert laban adakina na Saldico tan 17 na akusado. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Non-respondent tampol rekabyangan na pulis Malda na dagawan shooting incident iagawa at oras na alas 2:20 na palbangon Jada San Jose Road, Barangay Banawang, Bali na Mangaldan, Pangasinan. Sa may biktima sumantao na 22 balalaki residente na bilang lugar. Jada inisyal yung investigasyon na pulis sa Mangaldan sa may biktima kaiba so kakaaroto niya sumanaakar pasimpadlad abong dara niya nang biglan si mabiray duaran suspect yaga kabat akasulungiran na bonit tan akalugan ada motorsiklo sakay da saray suspect siya matog ada biktima bang balat aga apuruan tan kimuna ada stainless steel metal object yatim mama ada kawigin na pagaw na biktima subala
Saraya non-responding police so ang awit the biktima dyan Aurora Health Unit na mangaldan bang balat inyalis dyan Region 1 Medical Center piyan tambalin so agamuranton kanay bala. Akabatan niya mistaken identity so agawan insidente lapod aliwan na saman so target na saray suspect. Saray kabiyangan na police mangaldan so manggagawa na malaknaban niya investigasyon. Jada ginawan follow-up tan dragnet operation asa kutiray suspect yaman taon na 35 parihan baulaki driver ng parang residente na barangay Salay jada bali na mangaldan na Pangasinan bang balet agmadla recover so inusarya paltog Kimaro sa police sa mangaldan jada Regional Crime Special Unit 1 yan na verifikaan so inusarya paltog. Ipriwe para mula so kaso na isigap pada korte laban ada saray duwaran suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Inatay dyan patambalan sa driver na motorsiklo kaya rin na abangga na Toyota Hilux. Sa Rainbow, Bialuluganan, Black Motopos 125 motorized tricycle, mamanehoan na 52 anyos. Wala asawado, Maralos, Black Rusia 125 motorcycle, mamanehoan na 37 anyos. Wala asawa, construction worker, tanamputin Toyota Hilux, mamanehoan ng 26 anyos, wala asawa. Yan inisyal investigasyon na Aguilar Police agawa so accidented oras na alas 6:40 na kabusan jada Romulo Highway na barangay Bukaklew at barangay Buer na Bitlan Balay. Akabatan sa may Black Motopos 125 motorized tricycle so umbabatik jada karukayan na Romulo Highway yan ang lapo at north to south direction nan si Katoy abangga na Toyota Hilux yung babatik at parehong direksyon. Akagamor na sugat sa driver na motorized tricycle ya si kato si imbatikan na naabitlan Hilux. Agat imunda so abitlan Hilux dyan pulis to na manpapabatik na nakasabila dyan barangay Buer Aguilar abang gatulamot so Black Rusi 125 motorcycle. Yan ang lapo ada sa utatan na mamarap ada north direction. Akagamor na sugatan gasgas sub biktima. Ya si kato simbatik nasara ng responding police. Jad mga Tram District Hospital. Bangbalit si kato indeclaran dead on arrival. Kason reckless imprudence resulting physical injury and damage to property susigap at korte laban at abitlan driver na Toyota Hilux. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Diyan pinailit ya kampanya kontra illegal ya droga. Tan unong adgangaan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel C. Merculio nang gawa na anti-illegal drug bypass operation sukabiyangan na 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau 1 tambayambang police at oras na alas 6:45 na kabusan jad Purok 2 na barangay San Cagules bali na bayambang Pangasinan. Siningkat sa 31 anyo siya laki awala na live-in partner tan asamsam ada si katuso sa kaya pirason plastic sachet yan ang karga na siya bu kasalat na 500 piso bill nan si katoy kinapkapan na sari otoridad a recover sa duwarang pirason heat shield transparent plastic sachet yan ang kargamot na siya bu yasaya suman na sari armnira ya wala na recover so dark gray Realme smartphone duwaran piraso na aluminum foil tan sa kay Kawasaki motorized tricycle yan usar na suspect legan ya ginawa sa inventory yan ay matunan na sari testigo sa may suspect so inalaan na body worn camera
Inawit ira ebidensya tan sa may suspect jad bayambang District Hospital pinapasilong at medical legal examination. Antoy si inawit jad police station na bayambang kaso ninsunggay na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 so insagap od korte laban od abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wadyan ni Pigarampay mano. This is Pangasinan Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagpalabas na ng deadline si DILG Secretary John Vic Remulla kay dating Ako Bicol Party List Representative Saldico at 17 pang kapwa akusado na sumuko na hanggang ngayong araw, November 24. Ayon kay Secretary Remulla, hinihintay na lamang nila ang kopya ng warrants para makagawa ng draft ng memorandum na nananawagan ng pagsuko ni Saldico sa mga otoridad hanggang ngayong araw, Lunes. Anya oras na magpakita si Nako at ng counting aggressive maneuvers o evasive maneuvers, maaaring mapagpasensyahan sila. Sinabi ni Remulla na ang pagpapatupad ng warrant laban kay Saldico at kapwa akusado ay isang joint implementation sa pagitan ng PNP at NBI. Una nang sinabi ng DILG ni si Saldico ay huling nakita sa Japan. Napaulat din na si Saldico ay nagtungo ng China at bumalik sa Europa. Anya hindi naman maaaresto ng mga otoridad ng Pilipinas si Saldico kung ito ay nasa Russia, China, Malaysia o Portugal dahil walang extradition treaty dito ang Pilipinas. Sinabi ni Remulla na may kaso ng isinampa laban kay Ko. Mag-a-apply naman ang pamahalaan ng red notice sa Interpol para maaresto ang dating mambabatas. Binigyang din ni Remulla na mas malaking tulong kung makakansela ang pasaporte ni Ko upang madali itong mahuli ng Interpol. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, itinaas na ang mga alerto ng Bureau of Immigration para sa pagtugon at kooperasyon sa ibang law enforcement agency sakaling mahuli sa pagtatangkang lumabas o pumasok sa bansa ng mga inisyuhan ng warrant of arrest ng Sandigang Bayan kaugnay sa maanumalyang flood control projects.
Nitong linggo tiniyak ng immigration na ang mga pangalan nina Saldico at 17 kapwa akusado ay naka-encode na sa immigration database para harangin, beripikahin at makipag-ugnayan sa concerned agencies. Samantala ibinunyag ng immigration na 4 sa mga akusado ay natukoy na sa labas ng bansa bukod kay Saldico. Sina Department of Public Works and Highways OIC Planning and Design Division Chief Montresis Tamayo na huling namatan sa Qatar, SunWest Incorporated President Board Chairman Aderma Angeli Alcazar na nasa Australia at SunWest Incorporated Treasurer Cesar Benaventura na kasalukuyang nasa Saudi Arabia o United Arab Emirates. Si Saldico na huling iniulat ng gobyerno na nasa Japan ay bumalik na umano sa Europa matapos dumaan sa China noong Huwebes. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. naisumite na sa International Criminal Police Organization o Interpol ang request para mag-issue ng red notice laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque kaugnay sa kasong qualified human trafficking. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesman Winston Casio, umaasa si Casio na mabilis nang madarakip si Roque sa oras na maglabas ng red notice na magsisilbing international warrant of arrest. Kabilang si Roque sa inisyuhan ng warrant of arrest ng Pampanga Regional Trial Court noong May bukod kay Cassandra Ong at 48 iba pa na kinasuhan ng qualified human trafficking kaugnay sa operasyon ng Pogo Scam Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ayon sa PAOK, nakakuha sila ng mga ebidensya na torture, kidnapping at sex trafficking sa nasabing scam hub at nasagip ang hindi bababa sa 158 na mga banyagang empleyado. Nasabit sa kaso si Roque dahil sa umano'y tumulong na magproseso ng lisensya para makapag-operate ang nasabing Pogo at tumayo ding head ng legal department ng Lucky South 99's legal department. Bagamat itinanggi niya ito. Samantala, kinumpirma rin ni Casio na nagpalabas na ng Interpol red notice laban kina Ong. Nauna nang sinabi ni Casio na huling napataan si Ong sa Japan na pinaniniwala ang gumamit ng backdoor sa paglabas ng bansa noong unang bahagi ng 2025 matapos palayain sa pagkakadetine sa House of Representatives. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inihatid na sa kanyang huling hantungan si dating Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa libingan ng mga bayani sa Taguig City nitong Sabado. Si Enrile bilang dating Defense Minister ay ginawaran ng fully military honors sa paghahatid dito sa kanyang huling hantungan. Dakong alas 10:20 ng umaga ng gawaran ng departure honors ang labi ni Enrile na may nakapatong na watawat sa kabaong nito. Bago tayo nagkaroon ng funeral mass para kay Enrile sa Santuario de San Antonio sa Makati City na sinundan ng funeral march sa may gate ng libingan ng mga bayani. Habang ginawaran naman ang huling basbas ni Reverend Father Cherish Chester Serena, ang labi ni Enrile at kasunod nito ay huling pasilip dito para sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mga supporters. Bandang alas 11:53 ng tanghali na maihimlay sa kanyang huling hantungan si Enrile. Si Enrile ay binawian ng buhay noong Nobyembre 13 sa edad na 101 dahil sa pneumonia. Magugunita na si Enrile ay isa sa key figures ng EDSA People Power na nagpabagsak sa rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tahimik pero tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ni Pangulong Marcos at unang ginang Lisa Araneta Marcos para sa kapakanan ng bansa sa gitna ng mga walang basehang paratang at paninirang puri. Ayon kay Dr. Jose Antonio Goitia, aniya habang tuloy-tuloy ang lumalakas na boses ng kasinungalingan at walang basehang paratang, tuloy-tuloy naman ang Pangulo at unang ginang sa pagtutok sa tungkulin ng may disiplina at malinaw na direksyon. Ang katotohanan anya ay ang maunlad na ekonomiya at patuloy na infrastruktura at maraming pamilya at komunidad ang naaabot ng tulong at social services at lumalakas ang relasyon sa lokal na pamahalaan ng mga kaalyado sa ibang bansa. Gayon din anya ang unang ginang na nakatuon sa kultura, edukasyon at pagpapalakas ng pamahalaang institusyonal na kahit tinatarget at hindi pumapatol sa walang basehang akusasyon. Si Goitia ay chairman emeritus ng Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya o ABACADA, People's Alliance for Democracy and Reforms o PADER at Liga Independencia Pilipinas o LIPI at Filipinas Do Not Yield Movement. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 nakabuwasan. Pangipatuloy na programan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito yung galing sa Jakarta. Ang aking kapartner. Iner. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion lingko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dacal. Kumusta ang Jakarta, partner? Kumusta ang Jakarta? Ayos laban. Anagasang. Anagasang. Manghang. Manghang ang mga balitang dala ni kapaborito Errol. Dahil dito sa aming himpilan malamig yung panahon. Ay sabi nila, December na kaya malamig Pero maiinit pa rin yung mga balita na aming ihahatid sa inyo ngayong umaga. Umaga ng Lunes. Malinis. Manim Imis. Pizza 24 sa buwan ng Nobyembre. Malinis. 25. Makinis. Ayan. Ilang days na lang? 31 days. Uy. Malapit na talaga yung Pasko. Sa bulan na. Isang buwan na lang. Christmas na. Kaya ihanda nyo na yung mga regalo nyo sa inyong mga inaanak. Kaya po ay patuloy na naghahatid sa inyo ng mga balita, mga impormasyon sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga mensahe, mga sumbong, mga suggestion, opinion, pwede pong tumawag kayo o kayo mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Live pa rin tayo sa ating Facebook page
ng DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Ayan. Aha. At alam mo, kapaborito Errol, patuloy ang kampanya ng pambansang kapulisan sa pamumuno ni PNP Chief Police Lieutenant General Jose Milencio C. Nartatis Jr. Sa paghihigpit nitong kampanya laban sa illegal na droga, batay sa utos na rin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dito naman sa ating lalawigan sa Pangasinan, ipinagutos ni PNP Provincial Director Police Colonel Arbel C. Merculio sa lahat ng Chief of Police sa lalawigan na tuloy-tuloy ang kanilang anti-illegal drug buy-bust operation. Kaya halos lahat ng laman ng police blotter, mga nahuhuling mga nagbibinta at gumagamit ng mga pinagbabawal na illegal na droga. Sila po ay lumalabag doon sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o kayong tinatawag na Comprehensive Dangerous Drug Act. At patuloy ang mga kapulisan sa kanilang serbisyo upang puksain ang mga salot na illegal na droga sa lipunan. Ito ang sumisira sa ating lipunan. Kaya may mga kasong naitatala tulad ng crime against property o yung pagnanakaw. Kung wala silang ibibili kasi ng mga illegal na droga, siyempre nandiyan na yung makaisip sila ng hindi maganda, magnakaw sila para may pambili. Nako. Hindi lang yan, may mga kasong paglabag sa Republic Act 9262 o yung violence against women and their children. Nakapalob dyan ang sexual abuse at rape. Dahil sa paggamit ng illegal na droga, wala sila sa kanilang katinuan. Kaya patuloy na pinapaigting ng Philippine National Police sa pamagitan ng PNP Drug Enforcement Group ang kampanya laban sa illegal na droga upang masugpo ang pagbebenta at paggamit ng pinagbabawal na gamot. Kung hindi ako nagkakamali, may sinasagawang mga hakbang ang kapulisan, yung Drug Abuse Prevention and Control Week na may temang sa bagong Pilipinas, kalusugan ay pangalagaan, droga ay inaayawan. Yan yung isinagawa mula Nobyembre 1 hanggang Nobyembre 20. Nagtapos ng Nobyembre 20 itong taon na ito. Kaya marami ng naging accomplishments ang mga kapulisan dito sa ating lalawigan sa Pangasinan sa pamumuno nga ni Police Colonel Merculio dahil na rin sa utos ni Regional Director Police General Dindo Reyes. Ay tiniyak din ni Police Colonel Merculio sa publiko na ang pinaigting na kampanya kontra illegal na droga alinsunod sa director, yung direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang kanilang agenda ay upang mabigyan proteksyon ang ating komunidad. Ang problemang ito hindi lamang nakakapekto sa kalusugan at kinabukasan ng ating mga kabataan, kundi nagdudulot ito ng malawakang pinsala sa ating mga pamilya at komunidad. Ang pinagbabawal na gamot ay nakakasama sa kabataan dahil dulot na ito ay mapanganib. Kaya hindi lang yan, kapaborito Errol, maaring magdulot din ng iba't ibang mga problema sa lipunan. Kaya tinututukan ng ating mga kapulisan, lalo na po dito sa ating lalawigan, ang problema sa illegal na droga. Upang mapayapa mapayapa tayong lahat. Siyempre, pag naglalakad ka, siyempre, nandyan na yung kaba mo dahil may mga ganitong mga nangyayari. Kaya ang kapulisan natin sa lalawigan ng Pangasinan, siyempre, puspusan silang nagsasagawa ng tinatawag na anti-illegal drug buy-bust operation
sa iba't yung mga bayan o syudad dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya nga nga itong ating mga kapulisan ay may mga programa rin. Oo. Ay nagpupunta sila sa iba't ibang eskwelahan, mga universidad upang ipaliwanag kung ano ang idudulot na masama sa kanila kapag nasubukan at sila ay nalulong. Oo, kaya nga marami sa ating mga kababayan, especially mga kabataan, ay sila gumagamit sa mga pinagbabawal na gamot na ito. Ano ba makukuha nila dito sa naturang illegal na droga, di ba? Kaya ginagawa din ng ating mga kapulisan ang narapat para sa ganun mahuli at ma-minimize ang naturang pagbibinta o paggamit ng illegal na droga dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya't nung mga nakaraang linggo yung report natin halos mga nahuli na mga drug pusher o drug user dyan sa Bayambang meron na namang nahuli. Kaya't hindi humihinto ang ating mga kapulisan sa pagsugpo ng illegal na droga na ito. Oo. Kaya't kung mayroon kayong mga dyan, nalalaman sa inyong mga lugar, mga barangay, especially mga barangay official dahil sila po yung nakakaamoy. Sila po yung nakakaalam kung ano ang ugali, estilo ng kanilang mga constituents dyan. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw ay nakilahok ang mga estudyante mula sa Kalasyaw Comprehensive National High School sa programang The Youth Choice, a Drug-Free Life na ginanap nung nakaraang araw. Dito tinalakay ang masamang epekto. Ito na yung sinasabi natin. Masamang epekto ng ipinagbabawal na gamot. Yan. Natapos yung programa, nandyan naka-attend na nagkaroon sila ng pagbibigay, awarding ng mga certificates at gift giving sa mga estudyante. Nagbigay ng mensahe ng suporta ang Philippine National Police Regional Office 1, PIDEA, NAPOLCOM at DILG para sa isang ligtas at drug-free na komunidad. Kaya't maliban doon sa kailahakbang na drug bypass operation, nagsasagawa sila ng mga programa na ganyan upang sa ganon ay yung i-explain nila kung ano po ang epekto ng pinagbabawal na gamot at ano ang epekto sa komunidad, epekto sa katawan ng tao. Kaya ito yung mga ngayon, puspusan nilang isinasagawa mga yung programa para sa gayon maintindihan ng ating mga kabayan, especially yung mga kabataan ngayon. Kaya doon sa Kalasyaw mismong mga estudyante naman ang kalahok diyan, di ba? Mismo mga estudyante. So congratulations po sa inyo diyan sa may bayan ng Kalasyaw sa pamuno ni Police si Colonel Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez. Ferdinand Lopez, ayan. Siya po yung hepe. Siyempre ang suporta ng mayor sa programa ng mga PNP, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasi talagang ayaw nilang kanyan yung siyempre yung illegal na droga hindi pwedeng kanyan magiging problema sa isang manalangbaring. Correct. Kaya sana sa mga nasa likod ng mga illegal na droga na ito hintuan na ninyo yung pagbibinta ninyo. Easy money pero easy target din kayo ng mga otoridad. Diba? Alalahanin nyo, isa lang ang buhay. Kung hindi kulungan ang bagsak mo,
Ngayon, 6 feet below the ground. Mabuti na lang wala na yung ano yung tawag doon, yung kampanya noon ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte. War on drugs. Kung merong war on drugs, may sukin. Pero alinisan kumbaga. Oo. May mga din, tumino. May bumalik din sa kanilang pamumuhay. May mga natakot din. Pero dapat sana mahuli yung yung big fish, ha? Yung mga totoong nasa likod, di ba? Oo, yan sana ang dapat na mahuli kung sino yung mga supplier, sino yung mga nagdadala ng mga illegal na droga. Yun sana ang mahuli natin, ano. Alas 6:45 ng umaga. Good morning kay Mar Pascua ng Dasula. Naimbag nga Paskwa kunada. Tilocano. Ang tuman yung maligayang Pasko. Si Janice Hidalgo. Ay, good morning, ate. Good morning, ate. Nanonood. Naki-ate ka rin, ha? Siyempre, ate ka mo, hindi ate ka ako rin. Nagpabata tayo. At kumamot ka ng ulo. Hindi. Yung tawagan kasing ate at saka kuya, yun sa may Eagles Club. Ikaw naman, tumawag ka na ate dahil ate mo. Aliwa, mas matakang kanina si Sikato. Sa Eagles Club kasi, ayan, okay. Walang matanda, walang bata, ate at saka kuya ang tawagan. Ayan. Sige. Makapalo. Nag-ate na rin, ano? Nag-ate ka rin, ay. Alinggis na kayo yan. Matakang kanina si Sikato. Huwag mo naman palata. Ay, ganun ba? Kulay white lang yung buhok ko. Hindi, uso yan ngayon actually. Uso yan. Yung ganyan buhok. Sabi nga ni sinong kumanta, kahit maputi lang yung buhok. Si Ray Valera. Kung tayo ay matanda na. Ano? Kung tayo ay matanda. Ray Valera yun yung ano. Yung kumanta. Yung pinakaunang linyahan. Kung tayo ay matanda na. Sana ay di tayo magbago. Di ba? Ayan. Narata na kansyon. Lagan kintan. Ano na nadedengal mo. Ansan ang dadalan so agaw mambe-birthday ka. Kinaon taon. May salamat tayo. Huwag mong paalala yung birthday kasi pag pinalala mo yung birthday, siyempre paatras na naman tayo. Ano yan? Tumandang patras. Katatapos lang na birthday mo, October. I don't know. October 31. Ikaw rin, magkasunod tayo. Sige, good morning nga pala sa mga viewers natin. Yung mga nagtatanong po, ongoing po ang pag-troubleshoot sa aming antena. Yung mga nakatutok sa 88.1. Ayan. Huwag po kayo mag-alala. At matatapos din po yan. Good morning nga pala sa mga tagapakinig na, yung mga viewers natin dyan sa may Dasul. Sabi nila nanonood ako, sir, di mo ako binabati. Hindi naman ako nagpapadala ng kasalanan mo ni Manaya, Isika. Dapat mag-thumbs up. Batiin mo sila. Kayong lahat dyan. Marami sila kaya't kayong lahat dyan na nanonood ngayon. Magandang umaga. Ang gapoy nilagsanan. Walang nila. Kumusta na yung kwan dyan? Nirereklamo nyo na daan dyan sa may papuntang Malimpin. Nadaanan mo yan, kapaborito Irol. Malimpin? Dasul. Dasul. Kasi pinus nila yung parang inararo yung kalsada. Semento, yasing kiyan. Inararo.
Ano yan? Anong classification ng provincial road yata yun eh. Provincial road. National, provincial? Provincial. Gaway barangay? No, provincial ang pagkakalam ko dyan. Yung barangay Malimpin kasi hanggang sa poblasyon yan ay yung lugar na yan ay provincial government, under provincial government yan. Oo. Pero poblasyon, nalapod poblasyon. Barangay, narapod Malimpin. Hindi, nalapod Baloy, iya paarapod Malimpin. Oo. Provincial road. Provincial road yan. Oo. Kaya siyempre yung mayor yan, si Mayor Sadong. Si Rizaldi Bernal, Sadong Bernal, malapit yan sa kay congressman at malapit din yan kay governor. Di mamay naman ito ni Yasinger. Oo, matagal na daw yun eh. Hindi pa nila baka may mga baka may mga ibang prioridad pa. Pero dapat ang i-priority yung singa peanut brittle dala no. Dapat ang mga barangay council diyan gumawa sila ng resolution para sa ganun ay hilingin nila. Maganda babanga mura. Kung hindi nila alam. Imposible. Okay, hindi nila alam yung gagawin nila. Imposible. Gumawa sila ng resolution. May kabalayan. Requesting. Bagada, may kabalayan tayo. Babanga to tayo nung panuntigawon. Alam mo ito. Bagada kin. May ikakalakala mura. Yun talaga ang kung hindi nila maisipan na gawin yung kalsada, tayo na lang magsasabi. Diba? Pero ang moderiktan ni Ibaga at sa may kakareway at least sinasabi ko kung ano yung proseso na gawin nila. Gawa sila ng barangay resolution requesting sa provincial government through Mayor Rizaldi Sadong Bernal na simintuhin o asphaltuhin yung naturang road line na yan. Para hindi naman kawawang ating mga kabayan. Di ba ang isa sa mga programa ng gobyerno yung farm to market road, di ba? Para madaling mailakbay yung mga produkto sa barangay sa market. Ma-plus may transportation at yan. Magang ganon makasabi at laanton na lugar. Kaya dapat na bigyan ng pansin naman yan. Kaya Mayor Rizaldi Sadong Bernal, alam ko po na kayo po ay pumupunta sa mga lugar na yan, especially pag eleksyon. Hindi natin ang eleksyon na. Hindi tuwing eleksyon, siyempre ikot sila. Madadaanan nila yan. Wala pang eleksyon, kaya hindi siya nagagawin doon. Pag eleksyon, siyempre, yan ang puhunan nila. Gagawin ko ang kalsadang ito. Paggagawa ko ang kalsadang ito. Pagkatapos ng eleksyon, sila naupo. Nasaan yung pangako nila? Hanggang ngayon, wala. Di ba, baka baka agda na iimano, itawag imano la. May pakilinggis. Wag nyo nang antayin na lagyan nila ng puno ng saging sa gitna ng kalsada. May kalsada, tanaman law. Andi mo. Hanggang pala makadalan, siyempre. Tulad nung nasa kabila pa akong istasyon. Nung nagbakasyon ako doon, bakit may saging sa gitna ng kalsada kako? Sabi nila wala nang kasi dadaan na nabayaglatan na problema da. Matagal na yan. Hindi naman matagal noon kasi may problema diyan. Noong 1998. Nung nasa kabila pa akong istasyon. Ang ginawa ng municipal government, gumawa sila ng remedyo, calamity fund. Wala namang kalamidad. Correcto. Yun nga Nasamaan. Huwag ka nang maingay sabi. Gagawin ko itong kalsada. Yung illegal, pwede palang legal. Walang nagreklamo
Ngayon, gawin ninyo yung nararapat dyan, Mayor Sadong Bernal. Para sa gawin, maniwala ang taong bayan. Last term mo na ngayon! Hanggang ngayon, hindi mo pa napapayos yan. Last term, outgoing lang. Outgoing na. Singagang gano. Last term mo na. Last term o second term? Last term na yan, si Sadong. Kaya, kung last term mo na, gawin mo rin ang nararapat. Magano, tapag ko labatad sa may antics. Antong taon da ni matunantan na dalan. Iya, untan niya abak-abak. Natandala ba't yung pos nanbarigyago pero adalaan ta mo't itan na limatadman. Adalaan ta, amay giwang-giwang miluganan ta talapod kilnante. Sa paglay na karsada at singa dinalanan na amay lukoy kwanda. Kaya gawan na ninyo ng paraan. Noon tan ira kasi. Wala untan niya problema at ibabagam lang maasingger mo tayo papatugan. Ay dapat sambutan. Dapat sambutan. Hanggang si Kato at kaba to raywatan, hanggang maasingger. Yad tagoy. Sambutan natin piano. Walay ipanengneng, walay resibo yakonda. Correct. Kabalo yan. Tapen na kimot amay ni bagadaya atay pangako. At aga na pa ako. Kaya gawan nyo ng paraan yan Mayor Rizalde Sadong Bernal. At ang Sangguniang Bayan members. Headed by Vice Mayor. Sabagay atay kailangan na sanggunian. Tupalo latan no akatungtong mula raramay kakarawan. No asumpala no ayos la sirin manggawa tilay black and white ang pahanokin. May gawon la. Di amay saking mo tong tawag engineering. Ang tawag ipa-assess to no antoy kaukulan. No sampiga. Ay wala lalari iko. Pigaran na kilometers. Diba man na asphalting ira? Malagawan na kumon. Ang gaano asphalting lagtan. Gawon dami siya nga ginawa da jayad bantayan. On. Mangaldan. Balo na aspalto. Kinargaan da ni linya, pintura. Di siya nga ng bali-bali kinto. Ang gaano pansamantala. Kining. Pansamantala. Tanong mura. Hindi aliliwate pansamantala. Sa bali-bali dengal pansamantagal. Pansamantagal. Pansamantala pero paano to? Sa kaimpis to may asfalto at siya kaimpis na papilay. Timbartor sa uran ni man awas out. Kanya na Ken manani siya timot at LGU dasol ya gagawan day kanupugan mo tapi anontan at nagawa ya ratan ya problema narsolba ya ratan ya problema dita na balay na dasol Pangasinan ayan okay good morning ada si Kauditan Alas 6:57 naani jade poel me wala may basa ungkot wala may agkunit dan na emano nan Biyernes awaya intiks da aman so tungtungan ta ni paakar ed anto may kinjay intiks dad sikata jaysak nan sa nan tien aya may intiks day ni paakar at satay pangitagay na sweldo na saray bumabangat yung pagtaas ay itong January tataas naman daw. Pero ang sabi niya dito kumusta naman yung mga gastusin sa eskwelahan. May mga gastusin daw sa eskwelahan tulad ng janitorial fee at iba pa. Mamaya, talakayan natin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang putak-putak ni Iren Balita.
Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putangiran sunata. Dame yung Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Sabay ng ilaw, sabay ng saya, musika, balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula
Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:04 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Ningkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga issue, sumbong, mangyaring tumawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan, okay. Yung inyong mga reaksyon, dala nyo dyan. Kahit dyan sa Facebook, pwede. Pwede, oo. O gaya itong pinadala ni Gracia Ocampo Umbaw. Sabi niya, masaya ang mga guro dahil tataas na naman ang kailang sahod. Pero, kinakawawa kami mga magulang sa mga gastusin sa paaralan. Kaya sabi niya dito, may kwan dito sinasabi niya, yung mga janitor, meron silang monthly, janitor sa eskulahan. Honorarium siguro. Meron silang monthly. At ito ay kinukuha sa mga magulang. 30 pesos para sa janitorial fee. May monthly na maglilinis mga magulang sa school. At kung hindi ka daw nagbigay, o kung hindi ka nagbigay, pagdating ng pagkukunin yung card, hindi ibibigay kung hindi ka nakabayad. So ginawang mandatory. Parang yan mandatory ang tawag diyan. Hindi voluntary. Kaya nga kung ilang 30 pesos 'yan. Ilang magulang yan? Ilang estudyante yan. Kasi bawat estudyante may magulang yan. May guardian yung mga yan. Kaya ito yung pinarating sa atin. Di ba meron yung inilabas na DepEd memorandum? Yan yung si DepEd Secretary Sani Angara. Na memorandum na mahigpit na ipinagbabawal ang anumang pilit o mandatory collection ng pera o kontribusyon mula sa mga mag-aaral sa lahat ng pampublikong paaralan. Ayan ba yun? Yan yung sinasabi mo. Di ba? Nakasaad sa DepEd Memorandum number 41 series 2024 bawal talaga na yung pilit at saka yung mandatory na koleksyon. Di ba? Sa mga pampublikong paaralan. Ang mga donasyon mula sa mga magulang o stakeholders at iba pang partner dapat voluntary din. At walang anumang kondisyon. Na gaya ng sinasabi ng nag-text. Na kapag hindi nakabayad ng magkano? 30 pesos. 30 pesos. Hindi daw i-release yung card ng bata. Bawal po yan. Merong tinatawag na yung Brigada Eskwela kasi nabanggit niya dito. Yung ano yan? Yung paglilinis. Yung maglinis ka sa kasi nabanggit ng texter natin dito na din, mandatory yung paglilinis. Yun ito. Sabi niya, yung mga magulang maglinis sila sa school. Kailangan daw na maglinis sila sa school. Meron tayong tinatawag na yung brigada eskwela. Bago mag-umpisa ang klase, ang pasok. Kaya't kung gusto mo pupunta ka, di ba? Paano pag yung mga magulang ay
sobrang busy dahil no agara unanap hanggang po panggastos. Kaya nga eh. Kaya yung sinasabi kanina na yung 30 pesos bawat magulang monthly kung ilang kwan yan. Monthly? Yun ang sabi niya, monthly yung kwan eh. Linaw mo nga yan, masyadong malaki yan. Malaki yan. Malaki yan. Ilan ang estudyante, tinanong mo sana kung may estimate numbers. Kaya nga eh. Estudyante. Kaya nga kung nakikinig itong yung nagkuan, kung sang school ito at saka... At anong eskwelahan? Tama nga naman. Yung eskwelahan at kung monthly, ilang estudyante, kaya dapat na ito ay sangguhin natin sa kinakukulang kung saang lugar man ito. Kaya nga dapat mayroong yung mga pagkolekta, may dapat may transparency na tinatawag diyan. Yung mga tatanggapin, yung mga voluntary donation, yan dapat na monitor yan. Dapat lang na monitor yan yung mga voluntary donation. Kailangan itong italaan na maayos sa pamagitan ng deed of acceptance at ito ay iulat sa DepEd database system para may accountability talaga. Di ba? Bawal tumanggap ng mga regalo o kapalit ng pabor. May mga guro sa pampublikong paralan na parang nakagawian na yata yung ganyan para magkaroon ng kapalit ng grado. Bawal po yan. Kapag may nagreklamo sa inyo, sigurado mananagot po kayo. Ang mga kawani at opisyal ng DepEd ay pinagbabawal na tumanggap ng mga regalo o yung benepisyo mula sa mga magulang o individual na kumpanya dahil yan ay paglabag sa Republic Act 6713 at yung DepEd Memorandum Order number 41, di ba? Ang DepEd Memorandum number 41 series of 2024 ay nagpapatibay ng no collection policy sa mga paralan na nagbabawal sa paghingi at pagkolekta anumang bayarin, kontribusyon mula sa mga mag-aaral. Batay na rin sa batas na nakasaad sa Republic Act 6713 o yung tinatawag na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Official and Employees. Diba? Ang layunin po ng batas na ito ay itaguyod ang public trust at paglilingkod sa taong bayan sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga pamantayan sa mga ugali at etiketa o yung etiketa dumamanayaman na medyo kawas mo manayaman. Tagalog etika. Etika, para sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Ang mga public official ay meron silang panagutan sa mga mamayan pagtugon ng maayos sa publiko, pagtataguyod ng pambansang dangal at pagtatakwil sa pagtanggap ng regalo o may halong pabor. Ang sinasabi ng batas, bawal kung nahuli o may nagreklamo. Kung walang nagreklamo, happy lang. Pero kung may nagreklamo, huli yan. Ayan. Pag walang nagreklamo, happy lang. Pag nahuli, hindi, pag may nagreklamo, huli. Ayan. Dapat managot sila sa batas. Dahil sinasabi ng batas na yung kapag ikaw ay nahuli, makaagibat na parusa para sa mga paglabag at maaaring matanggal sa serbisyo at makulong. Masyado nang mabigat siguro yan. Pero yung dismissal. Ikaw ay masuspindi muna. Pwedeng suspindi muna. Ikaw naman tumatalong ka na kagad sa kulong. Siyempre pag... ano muna yan? Disciplinary action. Due process. Due process yan. Ang DepEd Memorandum number 41 series of 2024, yan yung nagpapatibay nga ng no collection.
sa mga paaralan. Oo. Kaya nga, batay na rin sa ito sa batas na kuan eh. So, kaya ang kuan diyan, dapat diyan yung mga magulang, kung mayroon kayong mga naobserbahan diyan na talagang lumalabag sa batas, at bawal talaga, isumbong ninyo. Isumbong ninyo para sa ganun mabigyan ng disciplinary action. Yan ang magandang pakinggan. Disciplinary action. Huwag muna yung matanggal sa serbisyo o makulong. Okay. Di ba merong tinatawag na MOOE? Oo, tama. Yung maintenance and other operating expenses. Oo. Sa mga naku. Sige, ituloy muna natin to at meron akong naalala na sumbong. Ayun, ano? Tungkol dyan sa MOOE. Ito muna yung issue natin ngayon. Basta ipaalala mo pag hindi ko nakalimutan. Sige. Ano ba ang layunin ng MOOE, paring Dennis? Siyempre, ang layunin ng MOOE, siyempre, yun yung mga gastusin sa paaralan. Kaya... Sample. Pambili ng chalk, pambili ng bond paper, pambili ng ink sa printer. Yan mga yan. Correct. O kaya may nasirang bubong, palitan. Pwede. Pwede mong kunin sa MOOE yan. Pwede rin yung ceiling fan. Di ba? Hindi, kay PTE na yun. Bakit? Hindi. Yung ano pa, hindi lang yan. Yung pambayad sa ilaw, pambayad sa tubig. Yun galing sa MOOE yan. Hindi lang yan, yung pagbili ng gamit sa paaralan na kinakailangang sa pagtuturo sa silid-aralan. Yan yung sinasabi ko. Yung kaya nga mga chalk, papel, na mga gagamitin ng mga teacher. Pwede rin yung kukunin na dyan yung sahod para sa janitor. Oo, kung malaki-laking eskwelahan yan, lalo na mga national high school, yan mga yan pwede. Pwede rin yung security. Di ba? Pwedeng kunin dyan sa MOOE na yan. Di ba? At tanungin ninyo, asan ba pumunta yung maintenance and other operating expenses? So, pa'y mandaman kikinatsatan mangko-control tayo MOOE. Ay, siyempre. Principal. Oo, alangan naman na yung teacher 1. Alangan naman na yung teacher ng kinder, ng grade 1, ng grade 2. Hindi school heads. Oo, kung sino man yung namumuno sa bawat eskwelahan, si Kare makapanyari at satan. Correct. Kaya't tanungin natin kung yung bang MOOE na yan nagamit sa tamang pamamaraan para sa pampublikong eskwelahan. Kaya magkano ba yung dyan? Yung MOOE? Hindi, iba-iba yan. Depende sa laki ng eskwelahan at sa dami ng estudyante. Populasyon. The more, the merrier. The more, the better. Sarap ito na. pakinggan. Ituloy ko na yung MOOE na yan. Kita mo nga naman, may nakapagkwento sa akin, agay si Batuman na principal. Bakit? Noon sa agaw ko labi no inarya. Okay. Meron na kwento sa akin, nag-purchase ng television. TV. Wala lay katong, siyempre wala lay katong yun. Supplier, di ba? Supplier yan. Siyempre, dadaan sa kanyan Si principal may alagang supplier. Ay, ganun ba? Ibagay pa yan, Andy? Di ba? Aliwan amin. Teka, di ba dadaan yan sa Hindi ko alam kung may bidding pa yan Dadaan sa proseso yan kasi yung proper audit, di ba? Hindi noon to may ito resibo may supplier, di si katuloy na honor. Yan ang problema dyan. Nang purchase na television. Television o TV mo, computer o something like that na medyo mamahalin. Kunyari, ang presyo ay kunyari lang 15,000. 15,000 sa market.
Ngayon, 15,000. ilan yung naka-declare? Ang siyempre doon sa may 15,000, kita mo nga naman dapat ang ilagay mo diyan kalahating sobra. Ha? 15 naging 30. Nalamatampol. Siyempre. Oh. Nalamatampol. Siyempre, yung 50% na itataas kay Madam Principal o kay Sir Principal. Ay, istorya din siya, no, pasuotan nyo, iturok na inareeskwelaan. Pero, sige ba? Hanggang po mo ko monsok yan. Hindi, siya. Ngayon, kita mo nga naman, si supplier, madaling kausap. Siyempre, negosyo niya. Negosyo tutan Negosyo niya. May pabor niya kinaraw ng principal, iter. Ay, siyempre. Iter. May porsyento. Siyempre, may 30,000, aliwan sama labat sa presyo. Paano kikita yung supplier? Alangan na si principal labat. Ganun ba? Duga. Sa aliwan to lang na supplier na 15, santo, isingil na 35 o 40. Kasi may another 15, gawa to man may swapang. Principal. Ganun ba? Oo. So, grabe naman yan. Paano naman yung kantin? Kaninong racket ba yan? Ay, siyempre sa school. Sino nga siyempre sa principal. Alam nga na may teacher na kinder, so umanda ulo. Siyempre principal. Nathan, kunyari, may bottled water. Kunyari labat. Inalatoy alima. Sa ilako to dosi. Uy. Di ba? Grabe. Si principal, may sweldo na, may MOO na, may komisyon pa. kantin pa. Di ba? Kung totoo man yan, sa parami principal, yagabay din una batad saya. Welcome po kayo dito. Kasi yung sabihin niyo po na bawal po yung ganyan. At kami po ay handang makinig. Alam mo yung sinasabi mo na pag-purchase ng television, mga laptop, mga printer. Alam mo kasi kung yan dadaan sa tamang proseso yan kasi siyempre kailatan mo kasi siyempre undala na dugan proseson talaga. At ang balot may proseso yaduga wala lang OP. Kasi yan nasa yan yung kwento ko nagkakamali, Commission on Audit Circular number 2022-004 na lahat ng mga napu-purchase ng yung pampublikong paaralan may auditing yan dumadaan nga sa tamang proseso. Dumadaan sa tamang proseso kasi may yung tamang proseso dokumento lang naman yan. Dumadaan sa tamang usapan. Dokumento lang yan. Yung mga ito ang nagpapatunay na dumaan sa tamang proseso. Nandito yung date, nandito kung sino yung supplier, yung supplier may PhilJeps. Diba? Katon makapila pa nag-purchase na government, kompleto yan lahat. Pero hindi nakalagay doon yung presyo kung magkano. Yan ang problema dyan. Kaya kung saan lugar naman yan, mamanda kayo at baka makakuha kami ng... Huwag ho kayong masyadong garapan. Hindi naman ho namin nilalahat. Dahil mas marami pa naman po yung mga matitino at mababait. Ayan, okay. Reaksyon! Nitan. 0981-5730. Okay lang magbigay ng voluntary contribution kung may event tulad ng Christmas, pero kung taon-taon every first month ng schooling laging may contribution sa electric fan, TV, pati water dispenser, hindi na makatarungan, sabi niya. Sa 0999-4826, bawal ayon sa batas kahit voluntary pa, sabi niya. Yan ang nagiging problem. Ang nangyayari yung PTA kasi. Yung PTA yan. PTA. PTA nga kung dyan. Si 09983677 taon-taon pinapabago ang ceiling fan, voluntary project ng home room PTA. Ayan PTA. TV at ang iba pa. Oo nga pag taon-taon may ganyang project, agay karakal dala. Kaya nga marami na. Kaya't ayun ang problema ngayon. Kaya
hindi natin maalis-alis yan unless na merong kwan dyan, yung magreklamo. Kuminsan kasi takot na yung mga magulang na magreklamo di ba? Baka yung pag-initan yung kayo lang anak. Magina Corda, blessed morning idol, sabi niya. Good morning nga pala dyan sa may bayan ng Kalasyaw, si Mayor Patrick Agustin Karamat, ganoon din si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, si Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva, Councilor Ardison Soriano, Councilor Mike Season, Councilor Manny Datwin, si Councilor Habardani Messina, Councilor Jose Lorisco, si SK Federation President Ayay Messina, si Liga President Jose M. Paris Jr. Magandang umaga sa inyo. Ganon din si former Vice Mayor Gerald Official, former Councilor former Councilor Gerald Official. Kumusta na po kayo? Si dating Liga President Carlito Dion, kumusta na po kayo? Ganon din magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson, si Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Pio Hilumin, ganon din si Kagawad Alvin De Vera de Guzman, si Kagawad Binasa. Iliktin na ba sila? Magkwento. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may barangay Macabito, Kalasyaw. At ganon din si Kagawad Dominador Episcope. Si Kwan nga pala, good morning. Si Boss Carlo at ganon din kay Madam Marmy, good morning. O si Kwan, dyan sa Kalasyaw, si Puso Chip. Si Mandirigma De La Cruz. Cesar De La Cruz. Mandirigma. At siyempre, magandang umaga din kay Engineer Gaspar. Art Gaspar. Art Gaspar. Ayan, magandang umaga po sa inyo. O si Treasurer, Sir Miro Posirio. Si Madam Jobet Apiado, good morning. Esteves Lamanayan natin. Dan si Sergeant Esteves, magandang umaga sa inyo. Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta, magandang umaga. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan, magandang umaga po sa inyo. Alam ko po na, alam namin na kayo po ay maagang gumigising at siyempre, unang-una hindi nyo nakakalimutan ang ating mahal na Panginoon. Basta si Kintutan every Monday. Every Monday. Every Monday at ulan ni Manad manawag. Ang lagi niyang pinagdadasal siyempre yung kanya mga kabayan na sana'y nasa yung nasa mabuti silang kalagayan. Kaya maraming mga blessings na dumarating diyan sa Mapandan. At ito ay yung pinakikinabangan na ng kanya mga kabayan. Good morning po sa inyo dyan. Si Sir Jeffrel at ganoon din si Sir Felix Domicilio. Si Sir Darwin, magandang umaga. Madam Sheila Pinulyar at Councilor Freddy Pinulyar, magandang umaga. Si Mayor Minya Rosario na Manawag, Pangasinan. Don Ramon Bautista Sr. na Manawag, magandang umaga.
Wala na. Mayroon pa dito nagpapabati si Risa Liandado Catanito. Catanito. Ayan. Pilisarda Baliares Ramirez, magandang umaga. Si Alex Casulya, ayan, magandang umaga. Si Sir Benga Bobillanos, good morning. Ayan, Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bacterion Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Antabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknae Balay. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden.